doon? Hindi nakita. Yung lumabas yung bra ko sa yung biglang bumulok sa gano'n lang. Wala, hindi nakita yung bra mo. Patingin nga ako. Ano masaya doon? Sabihin niyo sa akin kung nakita, hindi niyo nakita yung bra, diba? Hindi Wala nga. nakita. May nakita naman. Google yan. Siguro kung ako si Google, mangyayari sa akin ganito. Hey, it's your Google Assistant. Hey Google! I'm so happy to be here. May namog! Ay, baka may daga. Pag may daga dito, alis na po ako Uwi na ako sa amin. Sleep na ako. Pag mo nahanapin kasi pag may nakita ka, uuwi talaga ako. Iwan kita dito. Teka lang po, aninis ako nito Nakakainis ka! Tatakot ako. So ayun na nga naman, panghuling tanong, gaano niyo naman po gustong i-rekomenda ang bilang isang brand sa inyong mga kaibigan o kapamilyanan? Brand naman po ng Pagdating naman sa brand, kahit di mo recommend yan, lahat naman bumibili ng the best selling brand sa Philippines. So, siguro 10. Okay. So, may iba-idadagdag po ba kayo? Okay na po. Okay. So, ma'am, last clarification na lamang po ito. Bakit na po kaya nasabi na number one selling brand po siya? Bukod dito, bumubulong-bulong pa siya ng mga salitang hindi namin maintindihan. What maris na? Ako yung bata sumisipa na. Oh my God, nakakatakot ito. Na-imagine ko legit na legit. Oh my God. Ang init. Siya pa na Nakakatakot. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.